Magandang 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 araw uh, sa ating lahat saan man tayo sa mundo mga kababayan at malapit na po ang Pasko, 14 days na lang Merry Christmas na at uh, sana po na sa mabuti tayong kalagayan para ma-enjoy natin ang Christmas at saka bagong taon 2024 Dito po ang ating tatalakay ngayon mga kababayan Chinese envoy, palayasin na. Yan po ay suwisyon ng uh, mga opisyalis ng uh, gobyerno. Dahil sa panibagong pambubuli ng China sa WPS or West Philippine Sea, dapat nang pauwiin sa kanilang bansa si uh, Chinese Ambassador Wang Xilian Kaya nga po, walang namang ginagawa. Palagi pang pinapasama. Ang uh, mga Pilipino na sila raw ang may kasalanan kaya binubumba sila ng tubig at binabangga ang barko ng uh, Pilipinas. Ayon po sa Senador, ang mga bagong pahayag ni uh, Silian laban sa gobyerno ay lalo lang nagpapalala sa tensyon sa WPS. Sila pa ang nagsasabi na ang Pilipinas ang may kasalanan sa mga nangyayari sa West Philippine Sea. Patunay dito ang bagong panghaharas ng Chinese Maritime Militia laban sa vessel ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR na maghatid sana ng supply para sa mga mangingisdang Pilipino malapit sa Baho de Masinloc. Diyan po sa lalawigan ng Sambales. At yung po nga matatandaan, mga kababayan, na sinabi ng Task Force for the West Philippine Sea na tatlong barko ng VFAR, ang bagong target ng water cannon ng Chinese Coast Guard at inilarawan ang pag-atake bilang illegal at hindi makatao Paliwanag pa ni senador Ejercito na ang muling paggamit ng water cannon ng Chinese Coast Guard para pigilan at harangin ang mga barko ng Pilipinas ay hindi isolated incident lamang kundi po bahagi ng kanilang pamboboli na lagi nilang ginagawa nitong mga nakalipas na buwan. Samantala, sama-sama uh, rin kinundina ni na Senate President Zubere, Majority Leader Jose or Jewel Villanueva at uh, Senator Jingo Estrada ang panibagong insidente ng pambubuli ng China sa Pilipinas. Ang giniit ng mga senador ang pag-atake ng China ay nagdulot nang malaking damage ng or sa ari-arian at hindi lang nalagay sa alanganin ang buhay ng mga kababayan natin Pilipino. Isa rin naman uh, humanitarian mission ang ginawa ng VFAR subalit inatake pa rin sila ng China na walang mga puso. Malinaw na paglabag sa karapatang pantao batas ng dagat at nagpapakita ang kawalan ng paggaling sa soberenya ng Pilipinas ang ginawa ng Chinese Coast Guard. Dapat pauwin na talaga yan. Dapat uh, utusan na o sabihin na sa ambasador ng China na pauwin na yan sa kanilang bansa. Kasi mali-mali po ang kanyang sinasabi, mga kababayan. Hindi po tugma sa totoong nangyayari ang kanyang mga sinasabi sa taong bayan. Ito po ay isang uh, hindi magandang balita, mga kababayan ko. Dahil posibleng pumalo sa 60 pesos per kilo ang presyo ng bigas. Nagbabala ang rice price watchdog na maaaring umabot na hanggang 60 pesos ang kada kilo ng regular milled na bigas sa bansa hanggang sa panahon ng Kapaskuhan. Ang babala ay ginawa ng Bantay Bigas bunsod na rin ng gap sa local na supply at tumataas na presyo ng international market. Ayon kay Bantay Bigas Spokesperson Kathy Estabelio, hindi lamang sa Kamaynilaan mataas ang presyo ng bigas kundi maging sa mga rice producing provinces. Tinukoy ni Estabelio ang Aurora Province na nasa 52 kada kilo ang pinakamurang bigas. Nakakalungkot ang realidad lalo na at magpapasko pa naman. Ang babala niya ay maaring magpapatuloy pa ang pagtaas ng presyo ng bigas sa panahon ng Kapaskuhan at umabot na hanggang 60 pesos kada kilo bunsod ng kawalaan ng konkretong solusyon ng pamahalaan. Ito po ay nakakatakot. Baka aabot talaga ng 60 pesos per kilo yung mga regular milled rice. So nakakatakot talaga yan na masyadong mataas. Tapos uh, ganyan pa nangyayari sa West Philippines eh. Kaya dapat maayos yung West Philippines na yan. Tapos uh, gumawa ng paraan para hindi tumaas ng 60 pesos per kilo ang presyo ng bigas. Yan lang po mga kababayan. Uh, ako po si George Sarvlogs. At uh, sana po, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para manotify kayo kung mayroon akong bagong upload na video. Again, Merry Christmas and Happy New years to everyone.